agi daw kamarsyo, ang mga istihanon, ngunit tawid daraga, lagas bata magpakisasayamon. Sayaw nga amin dudong, at minit sa marnon, narayhat ang kadaman, pagkamakupay na pagkit. Halos lahat samang, pagkatatasinirangan, sayaw nga amin dudong, makaruyan kay ginagalahan. Ayun nga rapper moves yan. matindi. Narayat ang kadaman, pagkamakupay na pagkitaan. Natikang hakan amin, patadul manos, oras sa titi. Oh, Papasok ayun na rin nga sa dulo. Ugal yurinti, mas luksan pulikarto. Yan makarto sa silo, may dulong walang kaya, upudang busuan ng nani. Sugat man ay hipurlos, upudang bungto, ang inapundan. Upudang balang higa, diritso habong tuwalawan. May duha pa nga butong, di ko nangangalimtan. Mahusay nga Mercedes, bunda ko nga bungto ang diwan. Ang mga istihanon, kamapainom sanon, inyapan kamurayaw, magtawa-tawa di ribadong kanon. Ayun, kanayan. Naobya naman yun. Padayon, nakapunos ka. Pagkamaumay na bagit, Pwede pa si Luyo, ura-ura ni... natikang hakan apit, nataduluris, uras at kichi. Papadlat sa lunyan, sulat burungan, bugal yurinti. Mas luksan, likarpo, yan makator sa siyo. May dulong balangkayan, upo dan bungtungan hirtani. Sugat manan ni Purlos, upo dan bungtungan kinapundan. Pagkudan palangiga, diritso habong tumalawan. May duha pa nga bunto, Duha pa nga bunto. di ko mangangalimtan. Di ko mangangalimtan. Mahusay nga Mercedes,